bagong pananaw sa Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos Manhainal daw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatika po at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito po sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Atid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pagkikipagtulungan natin sa Camarines Norte, Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo ng probinsya. Okay? Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing araw naman po ng Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. So isang oras po tayo na magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang araw Bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Vinsons. Ngayon pa lang kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol #Sarbay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa FB page din ng DWEN 100.5 FM, ang ating partner radio station dito sa probinsya ng Camarines Norte. Yan. Kahapon po ay pinagpatuloy ng ating resource person, yung ating LO3. So ngayong araw naman po ng linggo ay muli nating makakasama upang ipagpatuloy ang talakayan. Bale LO4 na po tayo, ang huling paksa sa ating producing organic vegetables. Ang napakasipag na TESD Specialist 2 ng TASDA Region 5, Miss Emily V. Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Emily. Magandang umaga po uli sa lahat. Ngayon, lalong-lalo na po pala sa mga farmer enrollee ng School on the Air on Organic Agriculture. Ngayon po ay nasa ika-4 na araw na tayo ng talakayan sa Produce Organic Vegetables. Dito po natin ipagpapatuloy po yung Learning Outcome 3 tungkol po sa Perform Plant Care and Management. Tapos dito na rin po natin pag-uusapan yung sa Harvesting and Post-Harvest Handling. So, ngayon po, bilang pagpapatuloy po doon sa ating Learning Outcome 3, una po nating tatalakayin yung healing up. So, ano po ba yung healing up? Saka yung sinasabing off-barring. So, ito po ay common na ginagawa pag may mga nakatanim na mga gulay. Kasi po sa dalas po ng pagdidilig, halimbawa may ulan, so nakikita po natin yung lupa parang napapantay or sabi nga niya nadadasik. So, ginagawa po ito kadalasan kasabay po ng paggagamas. So, nabubuhagag natin si lupa, kaya lang pag sinabi nating healing up, ibig sabihin po yung lupa, ginagalaw natin papunta po doon sa halaman. Ito daw po ay effective na mabisa na weed control method. Tapos syempre, nami-minimize po dito yung sabi nga yung water runoff, yung pagtagas ng tubig papalayo po doon sa halaman.
Pag sinabi naman po natin na off-bearing, so ito naman po yung si healing up papunta sa puno. Si off-bearing naman po papalayo. Ibig sabihin parang mas papantayin lang natin yung lupa. So yun po, dalawang klase lang naman po yan na kabilang po doon sa cultivation method na ginagawa po during maintenance activity ng maintenance activity po sa pag-aalaga ng tanim. So ngayon po, dito naman po tayo sa pest and disease management. So ito po yung kadalasang problema ng mga magtatanim po ng gulay, yung pag-atake po ng mga peste sa sakit. So ano daw po si peste? Sabi nga po, si peste daw ay anything biotic or abiotic, ibig sabihin buhay at hindi buhay, na nakakasugat, nakikipag-agawan sa tanim in terms of sustansya, tubig, space, o kaya po kumakalat or nagbibigay siya ng sakit. O kaya po hindi lang yung nakakasugat kundi pinapatay niya pa mismo yung tanim pag hindi naagapan. And syempre po sabi nga dito nakaka-annoys human and animal. Kumbaga sa bahagi nating mga, lalo na po sa mga nagtatanim, nakakagalit kasi yung pagod, yung oras na iginugol mo tapos yun lang ang biglang aatakehin ng peste. Gumastos ka, so wala pala, malulugi lang. So yun po ang pinaka-epekto pa ng ng pag-atake ng peste. Syempre apektado po yung ating aanihin o yung kita. So ang mga peste daw po ay may grupo-grupo siya. So marami siyang grupo. Grupo ng mga insekto. So, insect pest. So, hindi po lahat ng insekto ay peste. So, kaya may yung mga harmful insect. So, ang katangian po ng mga harmful insects, sila po yung kumakain ng ugat, sila po yung kumakain ng dahon, sila din po yung sumisira na sa stem niya o sa sanga. O kaya siya po yung sumisipsip sa katas ng halaman, sa dahon. Tapos, o kaya bumubutas po doon sa bunga, sa prutas niya. O kaya kung nakaligtas man po siya doon sa halaman, hanggang doon po sa post-harvest, ibig sabihin na ani na, nagkakaroon din po ng peste. Pero syempre po, ang pag-uusapan lang natin, ito pong mga nakatanim pa lang. So yun po, ang mga halimbawa po niyan, edi syempre yung uok, yung armyworm, cutworm, tapos yung similuper, thrips, yung masyadong maliit po yan, yung aphids, yung leaf miner po, yung nakikita natin sa ibabaw na dahon na parang may dinaanan, tapos fruit borer, si fruit fly, at iba pa. So, another grupo po yung damo, yung weeds na sinasabi. So, si damo po, siya po yung matingkad na nakikipagkompetensya sa sikat ng araw, sa space, sa sustansya, sa water, sa tubig. At kung mapapansin po natin, pag masukal ang area, nagiging tirahan din po siya ng iba pang mga peste, lalo na po yung mga insect pest. Tapos syempre, favorable din po siya doon sa mga microorganism na nagdadala ng mga sakit. Tapos, yun po, ang damo po ay may 3 klase, yung sinasabing grasses, yung sedges, saka yung broadleaves. Pag sinabi po nating grasses, dyan po papasok yung mutha, yung payong-payong, saka yung ubod-ubod. So, ang katangian po ng sedges po, yung 3 nabanggit ko, sila po yung may triangular po, may kanto yung stem niya. Pag sinabi naman po nating grasses,
So, halimbawa po, ang matingkad po na halimbawa ng grass, kabilang sa grass family, edi si palay, saka si mais. Ibig sabihin po, kasi yung puno niya, yung pabilog po, cylindrical po yung stem niya. Tapos po, ang mga halimbawa po ng mga damo dyan, edi yun pong, um, ang naaalala ko po kasi yung mga ano nito, mga scientific name, yung Rotboila exaltata, ano bang Tagalog niyan? So may mga may tatlong klase po ang damo, yung tinatawag na grasses, sedges, saka broadleaves. So pag sinabi po nating sedges, yan po yung puno niya ay may kanto o triangular stem. So ang halimbawa po dyan yung mutha, payong-payong, saka ubod-ubod. So kadalasan po ito ay buhay siya lalo na pag madalas yung ulan. Pag grasses naman po, ito po yung ang matingkad naman pong palatandaan para masabi natin grass siya. So, i-imagine nyo po yung palay sa mais. So, yung katawan niya ay pabilog, cylindrical stem. So, yun po yung katangian ng grasses. So, mga example po niyan or halimbawa po niyan yung pulang puwet, bayakibok, paragis, agingay, kawad-kawad, saka yung ubod-ubod. So, yun po yung medyo kilala ko po na tawag sa Tagalog. Hindi ko lang po, pasensya na po, hindi ko lang talaga tanda yung mga salita hindi ko alam kung ano ang tawag dyan sa Camnorte nung mga nabanggit kong grasses. So, yun po, ang sunod naman po yung broadleaves. Siyempre po, pag broadleaves, ang parang itsura ng katawan niya ay kagaya po ng mga, nung kamatis. So, i-imagine po natin yung katawan ng kamatis. Yun po yung tinatawag na broadleaves. Pero po sa mga damo na tinatawag na broadleaves, ang mga halimbawa po niyan yung alikbangon, yung apoy-apuyan, yung hagonoy, yung buntot leon, yung sampalukan, ulasiman, kamote-kamotehan. So, yun po. Saka yung ginagamit po sabi nga yung iniinom para panlaban daw po sa dengue. So, limot po ako nung tawag nun sa Tagalog. Yun po ay yung Euphorbia herta. So, yun po yung mga halimbawa po ng broadleaves na klase ng damo. So, sila po yung mabibilis pong, kumbaga parang number one din na problema sa mga, lalo na sa mga nagtatanim po ng gulay kasi ang bibilis po nilang dumami, lalo na po kung maya-maya ay umuulan. So pag napabayaan, magdadala din po siya, mapapabor po sa mga insect pest para umatake po sa mga halaman. So maliban po doon sa mga nabanggit ko na grupo ng peste, so papasok din po yung sakit. So ano po ba yung mga nagdadala ng sakit? Actually po, yung mga nagdadala ng sakit ay yung mga microorganism na o yung tinatawag na pathogen. So mga halimbawa po niyan yung bakterya na nagdudulot ng bacterial leaf blight, yung fungus po. So yung pong halimbawa may anthracnose, yung nangingitim po yung mga dahon-dahon o kaya yung black spot, leaf spot. So, yan po. Pag virus naman po, ito yung pinakamahirap pag ito ang umatake kasi at least si bacteria saka fungus may magagawa ka pa. Pero pag umatake na si virus, wala na talaga yan. Kailangan mong tanggalin yan kasi wala namang nakukuha pangontrol sa virus. Pang prevention, meron po. Pero pag nandyan na siya, wala ka na magagawa kundi kailangan mo nang tanggalin yung halaman. So, mga halimbawa po ng mga sakit na daladala ng virus, yung mosaic, so yung
So yung mosaic po, yung kadalasan po, ito yung nakikita na parang umiikot po yung nababansot po yung halaman, tapos parang nagtitwist yung stem niya, tapos yung dahon niya hindi naman siya ah, curl, pero parang kumukulot. Tapos yun po, medyo nagva-variegate, nagkakaroon ng mga guhit-guhit po yung mga dahon. So yun po, pag yan po ang pinakamahirap pag virus na umatake. Tapos yun pong yung pong sinasabing pathogenic nematodes. So ito pong pathogenic nematodes, ang mapapansin po natin dito, pag yun pong puno, alimbawa bigla na lang namamatay siya, nalalanta, pero yung umpisa ng pagkamatay niya ay doon po sa baba, sa base. So, yung iba po, pag binunot po yung puno, tapos tiningnan po yung ugat, pag may nakita pong uod sa ugat, so ibig sabihin, hindi po yun dahil sa nematode, kundi dahil po yun sa insect pest. Pero po pag nakita na namamaga po yung ugat at hindi naman siya leguminous crops, pero halimbawa kagaya ng nangyari ngayon yung puno ng patola, yung ugat pala ng patola nung binunot siya, magang-maga yung ugat niya, tapos yun po yung palatandaan. Parang may mga bukol-bukol po yung lahat ng bahagi ng kaugatan ng patola. So yun po yung problema po ng nematode. Ano po kaya yung magiging epekto niya? Siyempre po nagbibigay siya, nahaharangan niya yung pagsipsip ng halaman para sa sustansya. So kaya po medyo mahirap din, common po itong problema din ng mga nagtatanim ng gulay, yung nematodes. So yan po. Ano daw po yung para mga pamamaraan para po makontrol po yung pag-atake ng mga peste. So isa po yung crop rotation. So bakit po may crop rotation? Ibig sabihin po, ang bawat pamilya or klase ng halaman may mga kanya-kanya po siyang peste. So para matigil po yung life cycle niya, so kailangan iba naman ang itanim mo sa sunod. O kaya po kung talagang sabi nga, yung iba kasi ang concern ay ito yung pinagkukuhanan namin ng hanap buhay. So ibig sabihin po, wag doon sa mismong lugar o kaya ipahinga po mismo yung lugar para medyo matigil yung life cycle po ng peste. Tapos pwede din po mag-introduce ng mga beneficial microorganism. So kaya po, 'di ba may mga kaibigang insekto tayo na tinatawag. So yun po, beneficial insects saka microorganism. Tapos pwede din po yung intercropping. Kung intercropping po, dahil intercropping po siya, wag naman po na magkaparehong pamilya kasi magsishare din naman po sila niyan ng peste. So dapat po magkaibang pamilya. So kung halimbawa, kamatis ang tanim mo, halimbawa, actually, pwede naman kasi pwede naman si mustasa. So, basta po hindi sila magkapamilya, hindi sila kung solanaceous, dapat hindi solanaceous din yung itatanim, kundi cucurbits naman o kaya leafy. Pero may mga din po, may mga kamatis. May mga gulay po na kahit magkaibang pamilya, hindi pa rin pwedeng pagsamahin. May mga ganun pong pagkakataon. O kaya po maglagay po ng mga botanical repellents, yung mga yung marigold. So, yun po yung mga pangontra sa mga insekto. So, yung amoy niya, inilalabas niyang amoy, ayaw ni insekto. So, pwede pong magtanim ng mga ganun. O kaya magtanim po ng sacrificial plant. So, limbawa po, para may mga gulay po kasing, naakit agad yung mga peste. So, pwede po siyang itanim sa mga panabi.
So, para sa kanya ang punta po ng mga insekto. So, ang madalas na ginagamit na sacrificial plant ay yun pong okra. O kaya po maglagay ng mga organic attractant and repellent. So may mga nabibili po na commercially available pero deklarado po siya na organic attractant. Yung pang-attract po ng mga fruit flies. Actually, hindi lang po fruit fly ang naa-attract sa kanya. Lahat po yata ng mga peste pag naaamoy yun. So dumadapo po siya, dumidikit po siya doon sa attractant na yun. Tapos, yung mulching po, malaking tulong din po siya para makapag-control ng peste. Saka, number 1, para ipanatili po yung kalinisan. So, ibig sabihin po, pag may mga nabubulok na bahagi, may mga natutuyong dahon, so yun po ay kailangan alisin. Tapos syempre kung may mga damo, so kailangan tanggalin. So panatiliin lang pong malinis yung paligid para makatulong po na malimita po yung pag-atake po ng mga peste kasi pag malinis yan, wala naman sila masyadong pagdadapuan. Ang nakaka-promote naman talaga ng mga peste pag napapabayaan ng lugar. So kaya kailangan po kahit yan, ang disadvantage lang po pag gulay, intensive talaga ang pag-aalaga sa kanya. Ibig sabihin, siya, pwedeng every other day o kaya weekly, kailangan mo maglinis, magtanggal ng mga damo kasi masyado siyang masipag na yung may mga sisibol pong mga damo. So, meron din pong growth enhancing. So, yun po yung sa pest management. So, sunod po yung growth enhancing activities. So, ang growth enhancing activities, ito po yung ginagawa sa tanim para maalalayan siya sa paglaki niya. So, physical na pag-alalay, kasi halimbawa gumagapang sila. So, ano pong gagawin natin para maalalayan sila sa paggapang nila at the same time po, mapanatili yung quality ng kanyang bunga kung namumunga siya. So, ang halimbawa po na growth enhancing activity yung trellising o paglagay ng balag, pagapangan. So, yun po ay kadalasang ginagamit po sa mga vine type o gumagapang na mga gulay. So, halimbawa po si pipino, si upo, si patola, sayote, so mga ginagawan po sila ng gapangan. Tapos yung pong mga yung mga ilang gulay po na medyo pag namunga ay medyo mabibigat, so pwede naman pong gawin yung staking o yung paglagay ng tukod. Pero may iba't ibang practice na po na maliban po doon sa tukod, nilalagyan pa po siya ng mga lubid sa bawat tukod, papunta po doon sa iba pang tukod para at least po magsuportahan siya. Tapos parang doon po sumasampay yung mga dahon na nagbibigay din suporta para hindi siya bumagsak. So kadalasan pong ginagawa ito sa kamatis. Tapos yung caging o parang nakakulong, so yan po, ang iba, ang gamit niyan ay kawayan. Ang iba naman po ay yung hagwire. So, ginagamit po yung caging. So, yun po yung growth enhancing activities. Ibig sabihin, pag-alalay po doon sa mga gulay para matulungan siyang tumayo ng maayos at mamunga siya ng maayos. So, yun po. Ngayon po, natapos na po natin yung bahagi po ng Learning Outcome 3 tungkol po sa pag-aalaga ng mga tanim, lalo na sa maintenance activities niya. Dito naman po tayo ngayon sa Learning Outcome 4, yung Perform Harvest and Post-Harvest Activities. So, syempre po, kaya tayo nagtatanim, kaya po natin yan inaalagaan kasi gusto natin na may anihin tayo, pwedeng para sa pamilya, pwede din para pagkakitaan. So sa pag-harvest po, may mga dapat pong tandaan.
So pag sinabi po natin, kailan ba pwedeng mag-harvest? Ano ang palatandaan ng gulay o kaya ng prutas para pwede na siyang anihin? So may sinasabi po tayong maturity. So pag sinabi natin pong maturity, ito na po yung stage ng halaman na sabi nga ay develop na siya. So may dalawang klase naman kasi ng maturity, yung physiological saka commercial maturity. So pag sinabi natin commercial maturity, ito po yung sa gulay, ito po yung maturity na sasabihin natin, papakinabangan natin siya bilang pagkain. So halimbawa sa kamatis po, hindi sa kamatis, sa sitaw, ang maturity sa sitaw, commercial maturity, yung green pa siya, yung pwede pa siyang gulayin. Pero pag nag-brown na siya, ang tawag na po dyan ay physiological maturity. So, ang mas pakinabang niya, yung buto niya, pwede nang gamitin na pantanim. So, yun po yung dalawang klase ng maturity. So, may mga palatandaan po yung maturity na sabi nga, pwede na natin siyang anihin o yung tinatawag na maturity indices. So, pag sinabi, yung maturity indices po, may dalawang klase, yung subjective saka yung objective. Pag sinabi po nating subjective, ito po, ginagamit po nito yung 5 senses sa atin. It could be visual or physical. So, ibig sabihin, pag visual, ang gagamitin natin dito, yung ating paningin. So, titingnan natin yung kulay niya, yung size niya, malaki na ba, kung yung angularity niya. So, kita pa ba yung mga parang kanto-kanto niya o may tambok na siya. Tapos, nag-iiba ba yung appearance niya? Tapos, yun po. O kaya yung may bahagi siya na natutuyo, na pag may bahagi natutuyo na ibig sabihin, pwede na yung anihin. O kaya po yung physical means. So, pag sinabing physical means, ito na yung papakiramdaman mo din siya na, halimbawa, yung tunog, yung pag sinabing tunog, di syempre yung hearing po yan, yung tunog, halimbawa, may lalabas po tayo sa usaping gulay. Ang pinag-uusapan lang po natin yung maturity indices. So, yun pong, halimbawa, yung feel, pag may pakiramdam po natin ay may lambot o kaya may tigas. Tapos, yung sound niya. So, kung medyo yung tunog niya may kabag, ibig sabihin, pwede na. Halimbawa, yung sa kakao kasi naalala ko, yung sa kakao, pag ang tunog ay may kabag na, maliban po dun sa kulay na makikita natin na naninilaw na yung mga nasa gitna niya, yung parang medyo malalim na bahagi. So, pag maliban sa paninilaw, kasi depende po sa variety, merong variety talaga na medyo dilaw siya. So, para masiguro lang na hinog na nga siya at pwedeng i-harvest, edi yung tunog, yung parang tunog kabag. O kaya po yung amoy. So, yung iba po, sa amoy din nalalaman na pwede na siyang i-harvest. O kaya po yung iba naman, yung feel, papakiramdaman mo siya pag halimbawa, pag yung iba practice sa okra, pag kinurot, yung dulo, pag medyo daw parang may hibla-hibla na, ay magulang na yan. Pero pag kinurot mo siya na parang medyo crispy pa, yun pwede na. Sabi ko, wag namang paano pala kung kukurutin lahat, di ibig sabihin magkaka-damage yung gulay. So, ang malinaw naman po kasi palatandaan ng okra para masabing pwede na siyang i-harvest, hindi pa kita yung buto niya. Pero depende po sa variety yung sinasabing angularity o yung kanto. Meron kasing variety si okra na may kanto pero meron din namang pabilog. So ang titingnan lang natin dyan, kita na ba yung buto? At labas pa ba yung mga parang mga balahibo niya? So yun po yung mga palatandaan. Sa petchay po,
May mga so yung iba't ibang variety po ng gulay, may mga kanya-kanya din po siyang pagkakaiba at kanya-kanya din pong palatandaan para masabi nating pwede na siyang anihin. So kaya po importante na sa bibili ng gulay, alamin natin yung variety niya at tingnan po natin or itanong po natin kung ano yung katangian nung gulay. Kasi halimbawa si talong merong sabi na ang palatandaan daw na pwede na siyang anihin kasi yung sa kulay ay paano kung puro purple, ay paano pala yung variety niya ay kulay green o kaya yung pong parang variegated na puti at green. So depende po sa variety. Basta po kung hindi man po, papasok po tayo dun. Kung hindi natin kabisado talaga yung subjective type na paggamit ng maturity indices, papasok po tayo doon sa objective type. Ang objective type po, ito po yung pagdeklara ng maturity ayon po doon sa bilang. Yung edad niya po, di po ba ang mga gulay naman ay may ano siya, halimbawa, si kamatis, pwede mo na siyang pakinabangan yung prutas niya pag hanggang 3 buwan o 4 na buwan. So bibilangin mo siya. So from transplant to harvest. So may mga ganun po. O kaya po yung pag-measure naman ng chemical composition. So may mga ginagamit po siya. Tapos yung iba naman po, yung dimensional fullness or diameter of fruits. So malalaman po yung fullness sa diameter na yun, nakadepende pa din po yun sa variety. Basta malinaw po na para malaman natin yung maturity indices, mga palatandaan para pwede na siyang anihin, kailangan po muna nating malaman yung variety niya at kung ano po ang katangian niya pag siya ay pwede nang i-harvest. Kumbaga, ibig sabihin nasa economic importance na stage na siya. Ito na yung pinapakinabangan nating stage ng halaman. So, may mga sample po na maturity. So, yung mga sample po na maturity ng mga gulay, halimbawa po si litsugas po, kung sa subjective po, syempre yung size niya, tapos yung bilang daw ng dahon. Yung size yung lapad. Tapos pag sa cauliflower naman daw po ang makikita o kaya sa broccoli, syempre yung curd niya or yung pag broccoli, yung florets niya ay sararado pa. Pag green na green po yan, ibig sabihin sarado pa yung maliliit na bulaklak. Pag nanilaw na po yan, ibig sabihin po bumuka na yung bulaklak, hindi na siya yung marketable na na broccoli. Pero kung sa objective type naman po ng maturity indices, so may sinasabi po na 50 to 60 days. So, yan po. Pag gano'n naman daw po, depende po sa variety, pero may mga sinasabi po na, halimbawa si kamatis, change in color from green to light color. So, ibig sabihin, ang titingnan dyan si color, pag sa subjective. Pero po pag sa objective, yung pagbilang sa edad niya, 60 to 70 days to first harvest, 30 days from flowering. So, yun po, bibilangin. Kaya lang minsan po yung objective, nagkakaroon ng problema, lalo na kung hindi pumapabor ang panahon. Minsan po nadidelay, lalo na yung mga medyo sensitive na gulay, halimbawa si cauliflower sa broccoli, minsan nadidelay yung pag-develop ng kanilang curd, depende po sa panahon. Kasi kung halimbawa may mga required, siya, yung climatic niya, requirement, hindi na sunod, nadidelay po. Minsan nga, hindi na nabubuo. At least si kamatis nabubuo pa. Yun nga lang, medyo
maliliit na lang. So, may mga dahilan din po kung bakit na didelay. Kaya yung iba po hindi gaanong practice yung objective. Mas ginagamit nila yung subjective type. Yung pagtiningnan, makikita yung kulay, yung size. So, yung iba naman yung yung sa yung sa feel, yan, yung sa sound. So, paano po ba ang pag-harvest? Yun po, may dalawang klase lang naman ang harvesting technique. So, meron pong mechanical, saka meron pong manual. Pero syempre po, pag sa gulay, ang common po natin ginagamit na harvesting method ay yun pong manual. So, kamay, tapos pwede din pong alalayan ng kung kinakailangan gumamit po ng gunting, nung garden scissor, nung kutsilyo, ng cutter, o kaya kung ano man pong harvesting tool na yun po ang ginagamit sa pag-harvest po ng gulay. Pero so far po, wala pa naman ako nakikita na dito sa Bicol o kaya kahit po sa Calabarzon, wala pa ako nakita na mechanical harvester po ng gulay. Kasi ang mga gulayan naman po, kahit yung sa Sariaya, medyo malawak yun, pero manual pa din po ang gamit nila pag-harvest. Kasi yun po yung common. Saka ang problema po, ang gulay ay medyo may lambot. So, kaya medyo sensitive po siya para sa mga mechanical. Kung may mechanical man, lalo na sa ibang bansa, dahil plantasyon po sa kanila, malalaki talaga ang areang pinagtataniman. So, may mga losses pong nangyayari, yung mga nadadamage dahil po doon sa machine. Pero sa atin po, mas naiiwas natin na magkaroon ng damage during harvest. Kaya lang po, papasok yung losses natin doon sa post-harvest. So, sige po, papasok po tayo sa post-harvest operation. Ang pinaka-purpose po ng post-harvest is mapanatili yung quality ng produce nung ating na-harvest. So, yun po yung pinaka-purpose kung bakit kailangan may pag-ingat, kailangan isiguro na i-harvest natin siya ayon doon sa tamang maturity age o yung sinasabing maturity age niya, nasunod natin para masiguro nga natin yung quality. And yun po yung nakikita na mas yung pag-aalaga mo ay maayos simula sa pagtanim hanggang doon sa pag-alaga niya. Ang problema, mas dumadami po yung losses o yung lugi pagpasok po nung post-harvest operation. Though may pagkakataon po na during harvest nagkakaroon na din siya ng losses kasi halimbawa hindi maayos yung pag-harvest mo. Sabi ko nga niyan sa mga estudyante ko, pag nag-harvest kayo, gumamit kayo ng tools, huwag kayo makipagsabunutan sa bunga. So kasi pag halimbawa nag-harvest ka ng gulay, halimbawa lalo na sa mga leafy vegetable, yung paghawak doon sa dahon ay may bigat or may diin. Hindi siya kita kung yun ay na-damage. Pero pag yun ay hindi agad na-consume yung gulay na yun, medyo itinabi mo, makikita mo yun pala ay na-damage dahil medyo nabugbog yung kanyang dahon. So, mas nakikita na siya during post-harvest operation. So, yun po. Ano ang mga operasyon na ginagawa during post-harvest? So, yun po, yung paglinis, yung cleaning. So, may iba't ibang klase po ng cleaning. So, yung washing, yung paghugas ng mga gulay. Lalo na kung hinarvest mo siya medyo maulan. So, kailangan mo talagang hugasan yan para Pero pwede naman po yung iba, lalo na kung halimbawa sa karanasan po yung mga bell pepper na hinarvest ng mga bata, hindi ko na in-advise na hugasan, punasan na lang. Kasi pag hinugasan pa,
di baka maging kondisyon pa siya, lalo na kung ang tubig mo naman na gagamitin na hindi sigurado talagang malinis. So, pwedeng punasan na lang para at least walang ma-stock na tubig doon sa mga produktong na harvest sa bell pepper. Kasi pwede pa siyang maging dahilan para mabulok, lalo na kung hindi napansin na meron palang sira. So, yun po. Pwede din po yung kasama po sa cleaning, yung trimming, yung pagbabawas ng mga dahon, halimbawa sa pechay, sa litsugas. So, binabawasan po siya ng mga dahon kasi tinatanggal po yung mga sira ng bahagi o kaya tuyo ng bahagi. So, yun po. Kaya may trimming. Tapos po, pagkatapos siyang linisan, yun po, mag-undergo na siya ng sorting. So, si sorting naman po, pwede po yan, pumasok po yung sinasabing paghihiwa-hiwalay ayon po sa sizes ng produkto. Tapos, pwede din naman po siyang paghiwa-hiwalayin ayon doon po sa degree of damage. Kasi meron pong mga gulay na hina-harvest pa rin natin na pwede pa naman pakinabang, may damage siya, pwede pang pakinabangan naman. Kaya nga nakakabili tayo ngayon ng mga chop suey mix. So minsan makikita natin ay may chop suey mix, yan po yung may mga damage na bahagi. Tinanggal lang po yung may damage para pakinabangan pa yung ayos. Kaya lang, syempre, iba na yung presyo niya kumpara doon sa buo pa yung gulay. Tapos, syempre, yung sunod po dyan, pag nahiwalay na natin po yung may damage sa wala, yung mga walang damage po, i-grade na. So, papasok na po dyan yung mga, class A, tapos may reject, tapos semi-reject, so may mga ganun po. Then, pag na ihiwalay na po natin siya ayon doon po sa kanyang quality, so, papasok na po dyan yung packaging and weighing. So, titimbangin para malaman natin kung gaano kadami ang ating naani at nai-estimate na natin kung ilan ang kikitain natin pag may ideya na tayo ng presyo ng gulay. Tapos yung packaging po, nakadepende din po yan kung ang purpose ay yung pagbenta mo po ng gulay ay bulto ba o retail lang. Sa mga gulay po, kadalasan ng isang bundle na tinatawag, 10 kilo bawat bundle. Yung iba naman po, kung sa mga kapitbahay lang naman ang bebentahan, so ang ginagawa po, edi pa isa-isang kilo, minsan nga kalahating kilo. Depende po doon sa preference, sa gusto ng mga mamimili. Pero po, syempre, pag sa mga public market, malinaw na po ang packaging niya na kung wholesale po ay nakabundle at kung retail po, lagi yan 1 kilo. Hindi siya yung 1/4. So, yun. Ngayon, may mga na din na bigkis, pero yan po ay nanggagaling doon sa bundle. Mas kumikita lang sila doon sa binibilang. Dati noon, ang isang, yung tali, basta mabuo mo lang, halimbawa yung beer size, naririnig ko kasi yung beer size. Yung beer size, ibig sabihin yung malaking bote ng beer. Yung size, halimbawa yung sa sitaw. Pero ngayon, binibilang na ilang peraso ng sitaw, tatalian. So, yun na po yung, yung bentahan. Nag-iiba na yung packaging ngayon ng mga gulay. Pamahal na kasi ng pamahal. Kaya, maganda po talagang lagi-lagi tayong may backyard garden para hindi na natin maging issue yung presyo ng gulay. At masisiguro pa natin na safe yung gulay na kakainin natin kasi ipapractice nga natin yung organic farming. So, kung halimbawa po sa market siya, so lalo na po kung medyo malaking market natin. So, papasok pa po si post-harvest po doon sa labeling and storing. So, yung iba po, nilalagyan siya ng label para isiguro na maipakilala mo yung pangalan ng negosyo mo. And minsan po, nandyan din po yung iba po, inilalagay niya doon kung
saan ba siya dapat nakalagay, yung storage ano niya, requirement. Kung siya ba ay dapat doon sa vegetable bin o kaya pwedeng doon lang siya sa labas pero hindi siya naiinitan, hindi rin siya nababasa. So yun po yung ano. Meron din naman po na hindi agad-agad dinadala sa market. Itinatabi muna siya para ano, halimbawa may mga kailangan niya pa pong mag-undergo ng ripening kasi kung hilaw na hilaw pa siya, so medyo pahihinugin mo muna siya kung malapit lang naman ang market mo. Pero kung malayo, sigurado hilaw yan na i-deliver kasi para masiguro na wala siyang losses or lugi doon sa ibebenta niya. So, yun po yung ano, ilan lamang po sa mga simpleng post-harvest handling operation. So ano daw po si characteristic ng good product pag sa organic? Pero kung titingnan hindi lang siya sa organic kundi general po para sa pagbebenta po ng gulay. So syempre po dapat walang deformity. Kumbaga kung pahaba siya dapat pahaba. Kung siya ay pabilog dapat bilog. So, pag may mga deformity, minsan po, deklarado siya doon sa reject. Kasi hindi yun yung talagang ay itsura ng variety yun. Tapos dapat po walang insect and disease damage. Kasi pag meron pong ganun, nakakabawas din po siya sa presyo and nagiging dahilan din po siya para mahawaan po yung ibang produkto nung kanyang damage. So, at dapat daw po walang crack, walang sugat, and iba pang mga palatandaan na siya ay may physical na damage. And syempre po yung itsura niya dapat sabi nga niyan, sa tingin pa lang nakakatakam na kasi yung makinis o makintab-kintab, tapos parang ang linis niyang tingnan. So yun po yung katangian daw po ng magandang klase ng produkto. So, yun yung pag i-total mo po yung mga description ng katangian, quality product na po siya. So, sunod po niyan, actually ito pong ito pong post-harvest record, yung record po, importante po siya doon, importante po siya. Kung maalala nyo po doon sa common competency, mayroon pong perform record keeping. Applicable po siya sa lahat ng stage ng pagtatanim. Simula po doon sa paghahanda pa lang ng lupa, sa pagpupunla po ng mga pananim, sa paggamit po ng abono, paglinis po ng pagtanggal po ng mga damo, pagkontrol po ng mga peste, pagpatubig. So, mahalaga po na may mga record. So, dito po, nabanggit po si post-harvest record. Si post-harvest record po, essential or mahalaga po ito para maging matagumpay po ang yung sa post-harvest po mismo sa mga kadahilanan po na nalalaman po natin kung ano po yung mga peste na madalas pong nagiging problema po during harvest and post-harvest operation. So, pag nakilala po natin yung, kumbaga parang nagkakaroon po tayo ng record nung track nung mga nagiging peste, alam na po natin yung gagawin natin sa susunod. Ito pala, para maiwasan ko ang ganitong peste, ito ang gagawin ko. So, bago ko siya itatabi o bago ko siya ibebenta, ganito ang gagawin ko. So, nakikita po natin yung mga iba't ibang pamamaraan para mas lalong ma-improve po yung handling ng mga ima-market or ibebenta nating harvested produce. Tapos, syempre po, kasama dapat po sa post-harvest record, yung, sabi nga, yung damage na nalikha doon sa handling. Paano ba nangyayari yung damage dahil sa handling? Halimbawa po,
paano iningatan nung yung magsasaka siya yung nag-harvest may ingat. Tapos nung dinala niya sa market, syempre dahil hindi niya na kaya, may 'di ba sa market po mayroong mga nagpapabayad na sila yung magkakarga o magbubuhat ng mga ibebenta mong produkto. Tapos makikita mo kung paano siya dalhin, paano siya ibagsak. So yun po, nagiging kalugian po yun. And of course po, sa post-harvest record, diyan din po dapat nakalagay yung mga recommended control practices doon po sa mga, sabi nga yung mga naging yung mga iba't ibang klase po ng mga peste o mga yung mga nagiging dahilan po kung bakit nagkakaroon po yung mga damage yung pong mga harvested produce o mga produkto. Tapos syempre kung yung mga nandyan din po papasok yung mga rekomendasyon para maiwasan yung mga ganong problema. Tapos, syempre po, dahil sa record na yan, nakikita mo po na, halimbawa ngayong linggo, ito yung na-harvest ko, tapos, ito yung naibenta ko lang, so ibabawas mo po yung, kasi halimbawa, na-harvest mo 40 kilos, pero ang naibenta mo lang, 35, so ibig sabihin, saan napapunta yung 5 kilo ba kasi yun ang losses na. So nakikita natin yung pattern, tapos nakikita natin yung pagtaas at pagbaba ng ating ani at yung kita. Kasi kahit po mataas yung ani natin, biglang bumaba yung presyo, tapos yung kaunti lang yung ani natin, nagkataon mahal yung presyo niya. So nakikita po natin, kaya tapos i-connect pa po yan doon sa buwan. So, sa buwan na ito, nung nagtanim kami na ganito ang buwan, dito malaki yung kinita namin. So, yun, nakikita na, mas maganda pala magtanim pag ganitong mga buwan. So, yun po yung kagandahan ng post-harvest record. So, yun po, nai-estimate yung kikitain. Tapos nakikita din po yung nagiging kalugian at ano ang pwedeng anong pwedeng gawin para maiwasan po yun o kaya magkaroon po ng estratehiya para maiwasan yung ganong problema. So, yun po yung ng post-harvest record. So, ang pa po ng post-harvest handling, napakahalaga po niya kasi kung titingnan po, ingat na ingat ka doon sa pag-aalaga mo. Tapos, pagdating po sa pag-harvest, ingat ka din. Tapos, biglang doon po sa post-harvest na makikita mo na biglang madami kang lugi. Kaya nga po pag gumagawa po nung parang production plan, naglalagay lang ng kaunting mortality doon sa mga seedlings pa lang kasi nakikita na kung paano siya aalagaan or iiwas doon sa mga posibleng dahilan para mamatay yung mga tanim. Pero problema po pagdating po doon sa post-harvest period nung ating nung mga tanim, nakikita na mas marami pala yung lugi. Kasi halimbawa yung isang kaing ng gulay, ano ba ang inilalala ba yung sa kamatis, nagkataon po na hindi mo natansya yung distansya ng pagdadalahan mo, nasunod mo po yung post-harvest handling mo na ilan, pero yung maturity po, medyo na-harvest mo siya dahil may distansya po yung dadalahan mo. Yung na-harvest mo po ay medyo may color break ng sinasabi. So, tapos yung iba, hindi pantay-patay pa yung pagkakahinog ng iba. Yung iba ay pulang-pula na, yung iba naman ay may color break, yung iba naman ay medyo hilaw. Tapos hindi mo siya na-sort ng maayos. Kumbaga parang may nakahalo na doon sa isang kaing na hinog. Tapos bigla mong yung biyahe pala ay medyo matagal. Tapos pagdating mo doon sa pagbabagsakan mo nung pagdadalhan mo nung iyong produkto, hinog na lahat. So,
minsan po ang presyo diyan bababa. Kasi depende nga po 'yan sa ano, ang kadalasan po yung mamimili po sa public market, mas kailangan nila yung pahinog pa lang o kaya minsan nga mas gusto nila yung medyo hilaw pa. Kasi kahit sa kanila, hindi lugi sa kanila yung medyo hilaw pa kumpara doon sa hinog na. Kasi pag hinog na, hindi na din gaanong nabibili. Yan po yung nagiging problema ng mga magtatanim ng kamatis kasi ang bilis niyang lahat naman po ng gulay ay highly perishable, madaling mabulok. Pero meron talagang mga gulay na sobrang bilis. Yung iba na agapan pa, pero yung iba po ay talagang mabilis. Halimbawa ngayon okay pa, kinabukasan hindi na. So kaya napaka ano po ang gulay, actually napaka komplikado niyang ano in terms of marketing kasi dapat kabisado mo siya. So dapat kabisado mo yung variety niya, ano yung katangian niya. Kaya minsan po lalo na sa mga estudyante, tinuturo ko po sa kanila yung ano ba yan, paano mo kakabisahin yung variety. Dapat assignment mo na alamin or tingnan mo yung katangian niya simula sa pagtanim hanggang doon sa pinakadulo niya, yung post-harvest handling niya. So yun po yung mga ano, kahit po alam ko naman po, sa inyo pong mga magtatanim po, magsasaka, iba po yung sipag nyo sa pagkabisa sa mga bagay na alam nyo pong pinagkukuhanan nyo ng hanap buhay. Kaya napakadali po yan sa inyo. Saka sa inyo po ay buhay na karanasan. Kadalasan nga po, hindi pa siya dahil sa pagbabasa, kundi sa araw-araw mong ginagawa, nakakabisa mo na yung iba't ibang katangian ng gulay. So, alam nyo na po na, pag ito ang itinanim kong ganitong klaseng gulay, ay nako, napakadali nitong mabulok o kaya napakadali nitong buhayin, napakadali nitong alagaan. Tapos dapat ang pag-harvest nito, ang pag-ani nito, ganito yung pamamaraan. So, ang bilis nyo pong makabisa yung mga estratehiya para mas maging maayos po yung ano, sabi nga pag-aalaga ng gulay hanggang sa market. So, kaya advantage nyo po yun. So, yun po yung produce organic vegetables. So, hanggang dito lamang po yung ating talakayan. So, salamat po sa pakikinig. Sana po may natutunan tayo. Tapos kung may mga ilan man pong katanungan o kaya suggestion, so bukas po ako na malaman yung mga suggestion na gusto nyo pong ibahagi po para sabi nga niyan, ikauunlad ng ating mga kliyente, hindi lang sa ng ATI, kundi hanggang po sa iba pong ahensya, lalo na ako po galing sa TESDA. So, yun po yung para lalo pong mas mapaganda natin yung proseso o paraan po ng ating pagbahagi ng mga kaalaman. So, hanggang dito lamang po. Maraming salamat po. Ingat po lagi tayo. Ayan, okay. So, maraming salamat Ma'am Emily ng TESDA R5 sa pagtalakay. Huling paksa or LO4 regarding sa producing organic vegetables. So ma'am, maraming salamat po talaga sa pagsama sa amin, lalong-lalo na sa talakayan sa organic vegetables. Okay? So, ayan mga farmer enrollees, marami namang dagdag kaalaman ang ating nakuha. Sa darating na Biyernes ay pagpapatuloy natin, pero bagong paksa na po tayo, ang producing organic chicken. Okay? So, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PLGU ng Camarines Norte, OPAC, at ang 12 LGUs ng Camarines Norte. Sa ating mga SOA coordinators, maraming salamat din po. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief sa IS, Ma'am Prime,
Ang amin pong nakasama sa technical side, si Kuya Chan, at ang ating admin staff ng IS, Miss Joy Dean. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod na Biyernes po ulit, 10 to 11 ng umaga po tayo, okay? Same station pa rin. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita, mga kaugnay. Stay safe and stay healthy. Let food be your medicine and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Diyos mabalos po.